3 taong gulang pa lang si Clyde, nagka-interes na siya sa sining. Nung bata kasi ako mahilig ako manood ng mga cartoons. So, na-observe ko yung characters, yung mga scene na parang ang galing ng mga form. Lalaro ko siya sa isip ko and then hindi ko na mamalayan na ina-apply ko na rin pala siya sa into original art piece or sa imagination ko. Yun. Ang kanyang malikhaing imahinasyon at kinahiligan ang nagtulak sa kanya upang tuluyang tahakin ang mundo ng sining at maging isang artist. Yung stages kasi nung pagiging artist ko from nung una, nung high school ako, more on pastel ako tsaka painting. Senior high, painting din. Pero nung nag-college ako, parang nadidiscover ko na ang woodwork. Ganun din ako nag-umpisa noon. Hindi ako pumasok sa art workshop. Nag-self-study lang ako. Naging observant lang ako sa paligid ko. And meron lang akong lapis sa papel. Doon na lang ako naglaro. And doon lang na-develop yung passion ko sa art. Isa sa kanyang mga hinahangaan sa industriya ng sining ang national artist na si Elmer Borlongan. Na-inspired din ako kasi in the young age ni Elmer, gumawa rin siya ng art workshop na sarili niya. Kaya din na-build yung sarili ko din. Yun yung pinaka-source ng aral at art. Ngayon lamang taon, sinimulan niya ang art workshop para sa mga edad 6 hanggang 18 taong gulang. At sa last day, gusto kong i-experience sa mga bata na magkaroon ng mini art exhibit for the first time sa buhay nila. Ang kanyang isinagawang workshop, mas pinag-alab ng kanyang pagmamahal sa sining. Bukod pa dito, masaya siyang nakatulong sa ilang kabataan na magkaroon ng kaalaman na maaaring makatulong sa kanilang buhay. Hangad niya, hindi lamang sila matuto, kundi magkaroon pa ng mas maraming paraan para ipakita ang mga angking talento. Sa kanyang susunod na mga summer breaks, plano niyang magsagawa pa ng mas maraming aral art workshop para sa mga kabataan. Jody David para sa Luzon Headlines.